Welcome sa aking YouTube channel. Sana magustuhan nyo itong mapapanood nyong video ngayon, mga ka-DJ. Pero bago ang lahat, ito muna tayo. Intro muna tayo. Salamat sa paghihintay. And God bless. Mobile sounds. Gising-gising na. Ano po, Tito Gilbert? Kagising-gising na kasi. DJ Kid. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ating manok na tinola. Sa bahay may gula, ay mayroong lechon. Ang bawat tahanan ay hatang iba't iba. Tayo na tayo, mayroon na tayo. Mayroon na tayo, tinapay at keso. Di man noche buena sa gabing ito. Masaya ng Pasko. Tayo na titiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayo, tinapay at keso. Di man
Sounds. Ano, may pupuntahan. Mayag Mobile Sounds. Sa Pasko, darating, Santa Claus yo'y ako'y pagkat kayong lahat ay naging masunurin. Dadalhan kayo mga sana sa tubas. May candy at chocolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, wag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw, habang nabubuhay. Sa Pasko, darating, Santa Claus yo'y ako'y pagkat kayong lahat ay naging masunurin. Pagkat kayong lahat ay mahal sa akin. Mayag Mobile Sounds. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the